Welcome back to Altcoin Pinoy YouTube channel, si Crypto Dime ulit. In today's video, another trading tutorial ulit tayo at ang pag-uusapan natin ay ang breakout trading. Bibigyan ko kayo ng limang pattern kung saan madalas nangyayari ang breakout sa chart at kung paano ito ma-identify. This is an additional information na magagamit nyo sa trading. Kahit ano pang trading strategy ang ginagamit nyo, if you know how to anticipate a breakout, then it will help you a lot to make a profitable decision. However, not all breakouts are created equal. So pag-uusapan din natin dito sa video yung false breakout. Okay? So umpisa natin sa pinaka-basic, ang trendline breakout. Ang trendline breakout, madalas ito nangyayari if there is a particular trend, uptrend or downtrend. At makakakita naman tayo ng trend sa iba't ibang time frame. Kapag ginamit natin ito sa lower time frame, kinakailangan lang naman na mas focus tayo kasi ang trend doon mabilis magpapalit-palit. So first, ang kailangan natin gawin is to identify a trend. If there is a consecutive higher high and higher low, then meron tayong uptrend katulad nito. Kung meron naman tayong consecutive lower high and lower low, then we have a downtrend. Lalagyan lang natin yan ng trend line. For example, on this chart, meron tayong strong uptrend. Ilalagay natin yung trend line sa mga higher low. Then kapag nabasag yan, an indication of a possible reversal, then we can enter a short position. Especially if it's a strong breakout na merong mahabang candle. But it doesn't mean we can enter agad. Pwede natin antayin na mag-retest yung price sa previous high. Kapag hindi na ito umabot doon, then ibig sabihin weak bulls at mas mataas yung chance na bumaba nga ito. Same idea din sa downtrend. Lalagyan lang natin ng linya yung consecutive peak price. Then if nagkaroon ng strong breakout in a higher low, pwede na tayo mag-enter ng long position. Using this strategy, you can add indicators or other strategy na trip nyo. Isunod natin ang moving average breakout. Dito naman sa moving average, para sa ibang trader, mas convenient ito gamitin kaysa trend line. Kasi iseset lang natin yung settings nito. Depende sa time frame kung saan tayo nagtitrade. Kung lower time frame, maybe we can set it to default 9 or 10 period. Habang tumataas yung time frame, tumataas din yung number of period, 21, 50, 100 to 200 moving average. Okay, let me give you an example dito. BTC USD chart 4-hour time frame. Gumamit tayo ng 100 exponential moving average. There is a strong momentum dito pa lang. So kahit wala pang breakout, pwede na mag-enter. Ibig sabihin kasi merong presence of strong buyer here at nang dumikit ito dito sa resistance level with moving average na nagsisilbi ding resistance sa area na yan, hindi na reject yung price, kundi nagpump pa ulit ito. Indication of a trend reversal. Kasi dahil sa lakas ng buyer side, hindi na nakapag-form pa ng higher low dito. Then nagkaroon na ng breakout dito, good entry for a long position. Yung exit point natin, depende sa strategy yan, we can do swing trade or ride with the trend. At ang exit point is a broken moving average with strong rejection tulad nito. Channel breakout. Aside from trend line and moving average, we can also use a channel to identify a breakout. Pwede tayong gumamit ng indicators like Donchian channel or Bollinger Bands or even two trend line will work. Katulad nito, ito yung channel na tinatawag. Normally kasi nagpapabalik-balik lang yung price sa isang channel. It could be uptrend or downtrend channel. Pero hindi siya habang buhay na mamamalagi dyan kasi pwedeng magka-breakout pataas at paibaba. Magbibigay ito sa atin ng dalawang signal. Kapag nasa uptrend ang market at ang breakout na nangyari ay sa taas pa din, it will be temporary and it could be a sign of a parabolic move na malamang may kasunod na massive drop tulad nito. Channel breakout pataas pa din, sign of parabola, then a massive drop. So ibig sabihin, if makakita tayo ng ganitong formation, we could take profits na or exit the market. If ever naman sa ibaba ang breakout, mas malaki ang chance na mag-reverse na nga ito. Lalo na kung mahaba-haba na ang itinakbo pataas ng price. Next is accumulation breakout. Nangyayari naman ito madalas sa bottom part of a downtrend market. Kadalasan kasi from bear market, hindi ito nagta-transition sa reversal agad, especially sa higher time frame. Nag-a-accumulate muna ito, nauubos na yung sellers, at unti-unti naman pumapasok yung mga buyers. Pero hindi pa din ganun kadami. Kaya ang tendency, ang nagiging itsura ng chart ay trading range, balance at walang trend. Katulad ng example natin dito, accumulation.
kasi nabuo ito after a massive downtrend. A year of accumulation bago nagkaroon ng breakout dito sa resistance. Kaya ganyan kalakas yung breakout na nangyari dahil na rin sa tagal ng accumulation. Kumbaga parang naipo na yung tubig na pilit kumakawala sa itaas. Kaya nang mabuksan, massive pump. Kapag mas matagal kasi yung accumulation or distribution, ang nagiging resulta ng breakout ay extreme. Ang distribution naman, normally nangyayari ito after a bull market. Ang trading range ay nangyayari sa top at kapag ito ay nag-breakout pa ibaba, then welcome bear market. Ascending, descending, triangle breakout. Ang ascending and descending triangle breakout naman ay nangyayari when the market is trending or declining. Ibig sabihin, kapag nagte-trend pa lang ang asset, umpisa pa lang or kalagitnaan, dito maganda hanapin si ascending triangle. Kasi it normally lead to a continuation of a trend at mas mataas yung probability na we can anticipate a breakout. A bullish signal and it consists a consecutive higher low formation. At ganun din sa declining market, ang descending triangle ay mas nagmamaterialize kasi it's an indication of a strong selling pressure na nagko-consist naman ito ng consecutive lower high. Although makakakita tayo ng ascending triangle sa downtrend market, it doesn't mean na hindi ito magli-lead sa breakout pa itaas. Pero yung probability niya mababa kung ikukumpara sa ascending triangle na nangyayari sa bull market. We can still put a long position kahit ang ascending triangle ay nasa ilalim. Just make sure you manage your risk kasi yung probability nito for a win trade ay hindi ganun kataas. Now, alam na natin ang mga patterns at kung saan makikita ang mga possible breakout. Kailangan alam din natin na there is a false breakout. Kaya mahirap ang breakout trading kasi minsan it's a trap. Akala natin breakout na, hindi pala. Fake out lang pala. Pero ganito kasi yan, it's part of the game. Ibig sabihin, kahit ano pang perfect strategy, confluence ang ilatag mo sa chart, hindi ka makakaligtas sa false breakout. We are just dealing with probability and not with certainty. So if we experience a false breakout, let's accept it na ito ay nangyayari at mag-focus na lang tayo sa next trade. Kaya nga tayo may position sizing and risk management para sa mga ganitong senaryo. Ang mga nalaman nyo dito, hindi ko gawa-gawa lang yan. Tested na yan in history of trading at ginagamit yan lahat ng mga experienced traders in the market. If you don't know any of this, you can apply it to your own trading strategy and see how it works for you. Okay, so yun lang for this trading tutorial natin for today. Kung may natutunan kayong bago dito sa Altcoin Pinoy YouTube channel, make sure to like and share this video. Mag-subscribe na din kayo kasi marami pa tayong ilalabas na content na ganito. Thanks for watching again. Good luck and see you on the next video.